me, Leslie, and welcome back to my channel. For today's video, sasagutin ko na yung mga matagal-tagal na ko nang nakikita ng mga comments sa aking mga covers, kung paano ba ako nagko-covers, ano-ano ba yung mga ginagamit ko, anong software, anong brand ng condenser. So, eto na yun. So, if you wanna know kung ano-ano yung mga ginagamit ko para makapag-produce or makapag-produce ng isang cover, please keep on watch. So, last time, meron akong video dito sa aking YouTube. Nag-unbox ako ng aking recording setup, chuchu-chuchu. Yun. So, meron na akong ganon. So, if mag-start ka pa lang naman, medyo hindi siya, paano ko ba sasabihin? Kasi medyo, hindi naman siya sobrang mahal. Pero, siguro nasa gitna lang siya. Siguro nasa 12,000 yun or 13,000 kasama na yung mga, yung mga mic stand and lahat-lahat. So, yun. So, okay naman siya, maganda, at okay naman yung mga, yung mga output ko. Sana. Di pa na sure. Anyway, so yun lang. Ngayon, magbibigay ako sa inyo ng mas mura o mas magandang para sa mga nagsisimula na mag-cover. Siyempre, ayaw nyo naman gumastos talaga ng sobrang mahal, 'di ba? O yung medyo mahal. Kasi medyo mahal na talaga yung nasa 13,000, ganyan. Siyempre, kung ikaw ay isang estudyante, mahirap namang mag-ipon, 'di ba? Ng ganun kalaking pera. Unless bibigyan ka ng magulang mo, 'di ba? Huh? So, eto, buti na lang, merong recording garage. So, siguro napapansin nyo din, may mga iba akong covers na gamit ko yung mic nila. So, yun, pinadalhan nila ako ng condenser. So, ito nga pala yung bago nilang condenser. Gusto kong Okay, so ito yung bago nilang condenser. This is the RG700. Diba? Cute yung tingnan. Basta ang ganda lang yung tingnan. Very simple lang yung design. Also, affordable siya. So, may time kayo makapag-ipon para magkaroon kayo ng sarili yung recording setup at home, 'di ba? So yun atay talaga yung yun talaga yung parang gustong mangyari na recording garage. Nagkaroon kayo ng recording setup sa bahay. Kaya accessible, mas madali yung setup, and also kapag nakuha niyo na yung package niyo, ayan, kung makikita niyo, pag open nyo ng box, meron na dyang information, manual, kung paano nyo gagamitin, kung paano i-connect yung mga wires, yung microphone, yung power supply, at kung ano-ano pang yung nandyan. Kasama na rin pala dyan sa pinadala nila yung desktop na stand. Yun. So, kasama na din doon yung panglagay sa desktop. So, yan yung stand. So, kasama na din sa pwede nyo mabili sa recording garage. And also, pinakamaganda dito is affordable. Nasa 4,000 below yung kanilang mga condenser. So, 'di ba, if you're a student and nag-iipon ka, so medyo mas okay yun kaysa naman bumili ka ng tigta 13,000, 'di ba? Mas okay na yung 4K. Ayun, and ayan, so since kasama na dyan yung guidelines kung paano nyo ikakabit, di na kayo mahihirapan. So, yun yung kailangan nyo. Siyempre, kailangan nyo ng recording setup. So, nandyan naman ang recording garage para i-help kayo kung i-help kayo sa mga kailangan nyo sa pagdating sa recording, like yung condenser and all. Kung ano man yun, mga kailangan nyo. So, next, siyempre, ang software na ginagamit ko. So, ang software na ginagamit ko is Cubase. Ayan siya. So, nasa inyo naman yung kapangyarihan kung anong software na gagamitin nyo para makapag-record kayo. Ang pinakakailangan mo lang naman dito is yung recording setup, recording garage, check, and as well as the software na gagamitin mo para makapag-record ka. Kahit anong software yan, guys, you're free to use whatever software you want to use, okay? So, yun lang talaga yung laman ng video na to. I hope naka-help ako para dun sa mga gustong makapag-cover. So, ililink ko pala yung lahat ng social media links ng Recording Garage, description box below. So, don't forget to check that out para din ma-check nyo na kung ano ba yung mga pag-iipunan nyo na para makapag-record na din kayo sa bahay like me. And also,
Ilalagay ko na din, nasa baba na yung social media handles ko. So, pwede nyo akong i-follow doon para lagi kayong updated sa aking mga ganap sa buhay. Also, don't forget to subscribe to my channel and click the bell button beside the subscribe button para lagi kayo manotify pag meron akong panibagong video. And I hope nagustuhan nitong video na to. Siyempre, mag-comment rin kayo sa baba kung meron kayo suggestions and whatever na gusto nyo sabihin sa akin. And yun lang, maraming salamat and I hope to see you on my